Hala, nakakainis talaga yun. Ang dami niyang pa-extra. Hey guys! Welcome back to my channel again. It's me again, Mia. But if it's your first time to come here on this channel, I encourage you to click the subscribe button down below. And of course, huwag mo na rin kalimutan na i-click yung tiny bell button for you to be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, meron tayong package dito. This is from Sis Tressie. This is a swap. Hindi ako makapagsalita, sorry naman, 16 hours ng duty. So nag-swap kami guys, and if you've been here mga 3 years, I think this is the fourth time na. Tapos every year siya na dumarating. So parang 3 years na kami na nag-swap. Parang gano'n, kung hindi ako nagkakamali. And every time that I do a swap and unboxing video, Bebe kasi is always here. But this time, wala ka, Bebe. Wala si package. Together with this little kid. Of course, pag nandito siya, alam mo, may package. Anong pangalan mo? Package. Siya yung taga-open pag ano, sayang na sayang. Ano pa man din, very happy pa man din siya kapag nagbubukas siya ng mga packages or mga gifts niya. But, kahit ganun guys, bubuksan pa rin natin siya kahit wala siya. As I've said guys, this is a swap with Sis Tressie of Tressie in Saudi Arabia. Tama ba? Tressie in Saudi Arabia, parang ganun. Basta, I will put her link in the description box down below guys. Kasi dati iba yung pangalan ng channel niya eh. So, ngayon naman, ano na siya, mas buo na, ganun. So, madami siyang ginagawang mga videos, guys. Usually haul. Madami siyang mga advices for the OFWs. If you are one of the OFWs, guys, kung nasa ibang bansa kayo, madami siyang tips and advices kung gusto nyo umalis ng bansa, kung paano kayo makaalis if you're also a nurse and if you're interested to work in Saudi Arabia. Yun, guys, madami siyang tips. So, head on to her channel and see what I've sent her. And of course, tingnan nyo na rin yung mga videos niya, which is really entertaining din. So, without any further ado, let's get on to this package here. May ginawa kong letter for her. Ang sabi ko doon, sa letter na yun, please prepare a scissor due to increased volume of bubble wrap. Pero sa kanya naman pala guys, due to increase, ano naman to, plastic wrap, ganyan. Kasi pero yung letter, naiwan ko guys. Naiwan ko sa vanity table ko. Hindi ko lang din na-send sa kanya. So, hindi ko nasali sa box. So, parang wala lang talaga yung box ko. Parang buong ano lang siya. Walang ka-etchos. Dati-dati may mga pasabog pa yun. May mga pasabog. May mga pa-cover pa na something. Pero ito guys, may mga categories pala kami dito. If you're wondering kung paano tong swap namin. So, nagbigay siya ng 5 things na hahanapin ko. And then, nagbigay din ako ng 5 things. Parang munito-munita na maaga pa lang. Ganun. Dito December, nagmunito-munita na kami, diba? Ayan guys, so, nabuksan na natin. Finally. After 1,000 years. And then, so, ito na. Meron tayong mga something. So, let's see. Meron naman kaming nilagay naman ganito. So, sa kanya may, ang bongga ng pabalot ni Mayora. May pag-glitters pa. Ito, something for healthy living. Tingnan nyo na lang guys kung anong binigay ko sa kanya. Pero, medyo mahirap-hirap dun kasi healthy living. Iniisip ko, bigyan ko kaya to ng veggie meat. Kaso, baka masira eh. Ano to? I think, workout. Ay, naku. Ang cute. For me yan. This is a shirt, guys. Dry fit siya from H&M. Sana magkasya to sa akin. Anong size to? Diba? Parang ang pait ko kasi tingnan eh. Pero katotohanan hindi eh. Pero, feeling ko magkakasya naman to. Yan, gamitin na. Oh, kasi stretchable din siya. So, yan. Benga. Maganda yung mga ganitong kulay guys kasi nakakapet siya. So, gamitin natin to pag nag-hiking tayo sa SG. Next naman is this one. This is something cute. Oh my gosh. Paano kaya ito buksan? Oh, ang cute nga! Hand sanitizer siya. Para siyang ganyan guys. Hand sanitizer na ganyan. Tapos, flat lang siya. Para siyang lighter. Tapos, ipapump mo lang siguro kasi may pump siya dito. Hindi ako nagkakamali. And then, meron pang isa dito guys. Ang dami naman. Basta si Tressie, bongga. Oh, ang cute nga. Ano to? Oh, makeup small thing. Sabi, makeup sponge. Tingnan nyo
guys, ang cute, oh. Para siyang meron siyang carriage na pang-bebe. Hala, bebe. Sana nandito ka. Kasi, pag yun, nakita niya to, sobrang sigaw-sigaw na naman. Alam niyo naman, guys, ng bata. Inaabangan pa man din yung dumating si Tressie. Magkikita daw sila. Feeling close kay Tressie. Hello, Tita Tressie. Ganun siya. Ooh, ala, parang, uy, ang lambot. In fair. Maganda siya kasi may papadrayan ng ganito. Parang ito na yung drying rack niya. Hala, nakakainis talaga yun. Ang dami niyang pa-extra. Ito guys, something for travel. And meron siyang note dito. I have one also. Bet ko to for travel kasi well-protected siya. Para may guard ka while traveling. Ano lang yung binigay ko sa kanya. My gosh. Kasi guys, yung papadala ko dapat sa kanya, di pa dumarating until now, o diba? So, paano naman? Na-receive na niya, na-open na nga niya yung pinadala ko. Kaya sabi ko, wala nang time. Hindi talaga aabot kung aantayin ko pa yung shipping ng ano. Ang tagal, sobrang tagal. Kaya sabi ko, wag na. Kung ano na lang yung nandito na ano, ibinigay ko na sa kanya. Kasi, ano yung in-order? Oh! Para may guard ka while traveling. Akala ko yung mga noise something pag na-rape ka, ganun. Oh, hala, nag-Manila na tong babaeng to. Nagpunta ng Glad King. Nag-DV na. Ito guys, yung mga ano, makeup brush guards. Ayan. Buti na lang. Binigyan niya ako. Pink pa ha. Kasi pink din yung mga brushes ko din. So, this one is perfect. Thank you. Thank you so much, sis. And then, meron din, ito yung sinabi niya na I have one also. Bet ko to for traveling. Oh! Dadalhin ko to sa SG. Salamin to. See? This is a salamin. Yan, guys. Ganda! Ay, maganda! Kasi kapag nag-travel ka, ganyan lang siya, oh. Very ano lang siya. Pwede siya sa ano mo lang, di ba? Pwede nga sa envelope lang to eh. Cute. This one, something that smells good. Ito sa kanya to eh. Siya yung nang smells good. Ang sasabihin ko sana sa something that smells good, yung parang body butter. Ganun sana yung bibigay ko sa kanya kaso wala akong mahanap na body butter sa Watsons. Gusto ko kasi yung mga body butter nila dun guys, mababango talaga. Kaso yung sa SM Urdaneta na kasi kami namili ni Mac, wala. This is a body mist. Ang bango. Ala! It reminds me of something. Ooh! Ang bango. Perfect for duty. May kasing amoy to eh. Parang, hindi ko alam kung nung high school ako or what. Basta it reminds me of school. Ito naman, ba't ang bigat? Ba't ang daming hindi parte ng usapan, Tracy? Ba't ang dami? Ba't maraming hindi parte ata ng usapan ng ano na naman, nakasiksik na naman dito. Talaga tong babaitang to eh. Something for your lower body. Ano kaya to? Hala, feeling ko pang workout to. Nakakaloka. Ako kasi guys, hindi ako masyadong nagbibigay ng mga damit, ganun mga ano. Kasi yung hirap bilhan pag ibang tao. Sabi ko na nga ba. Leggings, guys. Leggings. May pang SG na ako. Kasi guys, ang gagawin ko lang sa SG, mag-hiking, ganun, magkakayak, ganun lang. Hindi ako pupunta sa mga tourist spots na mga bonggang-bonggang. Hala, magkasya kaya to sa akin? Anong size to? Size is small or medium. So, para siyang free size. Oh my gosh. Sana magkasya. Update ko kayo guys. Huwag magkasya. Sayang naman. Pagkakasyahin na net. Well, this is a challenge for me to, lose weight. Believe nga ako sa kanya. Kasi, guys, kung naghanap pa pala kayo ng something for your, diet, ganyan, pag you're trying to lose your weight, go to her channel. She's really good in losing her weight. Talagang hands down to her. Ang galing niya. And then this one, naman, something for your fashion aura. Oh my gosh. Hala! Grabe siya. Grabe tong babaeng to. Binigyan na naman niya ako ng shoes. Kasi parang nung first na swap namin, binigyan niya ako ng sandals. And that sandals, andito pa rin siya. Meron pa din ginagamit ko pa rin siya every now and then. And very matibay siya. And ngayon guys, binigyan.
Parang hindi ko naman sinabi sa kanya yung size ko ngayon. Or siguro na-save niya yung size ko dati. Kasi ako di ko rin siya tinanong sa size niya ngayon eh. Pero alam ko size 9 siya. Eto guys, yung binigay niya sa akin, these are the shoes that I like. Sobrang ganda nung yung mga styles niya guys. Kasi ganito talaga yung mga gusto ko na shoes. Galing ah. Galing chumamba Tessia. Ganito talaga yung mga gusto ko guys. Yung mga pointed. Kasi yung mga ganito nakakatangkad siya. And parang very elegant talaga siya. So, even if you're wearing jeans or kapag pupunta sa church na naka-dress, naka-skirt, ganyan. This one are really good. Move on naman tayo dito guys sa isang gift na walang pangalan or walang category. Kasi, di ba, wala naman kasi tayong usapan na walang pangalan, di ba? Sabi ko na This one is a chocolate. Sayang, wala si Bebe. Pag andito si Bebe, talaga ubus na naman to agad. And this one is the Lind Black Currant. Oh my gosh, is this with blueberry? Is this blueberry here? Dark chocolate siya, tapos may blueberry. Is that blueberry? Parang ganon. Ooh, I'm excited. I should eat that tomorrow. Para makatulog pa tayo. And eto na guys, yung last. Last na to, na walang na naman pangalan, di ba? Walang category. Sabi ko nga eh, di ba? Sabi ko, bakit sobrang laki naman ata ng binigay ng babaitang ito? Oh, ay, nandito pa pala yung iba. Akala ko yun na lahat. Okay. Okay. Something for the face. Akala ko last na yun. Oh. Oh. This is Prestige na Brow Perfection. Yan. Para siya sa brows. So, meron siyang dark brown and light brown. That is for the face. And then we have another something for the face here. Dala-dalawa. Ano tayong usapang dala-dalawa, di ba? Alam nyo guys, pag parang feeling ko si Tracy, parang sobrang tagal na namin magkakilala. Kasi parang yung personality niya kasi, parang yung friend ko din na from Mindanao. So parang sobrang nakagaanan ko siya ng loob. Parang kahit sa FB lang kami nag-uusap, ganyan sa comment section. Parang may mga, kahit magbarahan kami or what, yung mga comments namin, parang alam mo na kung paano mo siya aanuhin. And this one is the foundation primer. I've seen this in her haul video. Sabi niya, ito daw yung nag-sale. This one is Laura Mercier. Ito guys, mahal kasi to. Tapos sabi niya, parang bumili na talaga siya kasi nag-sale nga daw ng bonggang-bongga. So, wow. Nagpa-Laura, ay! Mawatery siya. Nagpa-Laura Mercier, ang si Mayora. Okay. Ooh, this one is nice. So, I'm excited to use this one. Gusto ko nang gamitin yan tomorrow. Something for the skin. Oh, we have shower gel. I really love shower gels, guys. Pag pumupunta akong Watsons, hindi talaga ako dapat nauubusan ng shower gels. So, may shower gel ako sa CR ko. Tapos, meron pa akong extra dyan. So, this one is good for travel kasi, lang siya, maliit lang siya na size. And this one is from Bath and Body Works, I guess, na may Amber Blush. Ayan, na with shea butter na siya. So, maganda pag with shea butter. Mabango. Mabango. And then, meron din siyang lotion, guys, na ganito. Yung Amber Blush din siya na same size lang din. Ayan. So, amuyin ko nga. Hindi ko maamoy. Mas naamoy ko to yung pabango yun, spray ko sa kamay ko. And ito guys, familiar ako sa scent na to, yung pink chiffon. Kasi kung maalala nyo, lagi kong pinifeature dati yung pabango ko na pink chiffon. And actually last night, yung ka-duty ko, meron siyang pink chiffon. And then now, I have pink chiffon naman na hand gel naman siya guys. So, maganda to pag nagta-travel actually. Kasi, kailangan mo talaga yan bago ka kumain para iwas ka sa typhoid or something. Pag diba? Something for YouTube. Something to review on your YouTube. Ano kaya to? Ako kasi nagsabi nun, something for YouTube. Sabi ko, wala na talaga akong maisip. Kasi hindi ganun ka-creative yung utak ko guys when it comes to things like this. Kaya kapag sinabi niya na, sis, darating ako, swap tayo. Siya yung unang nagsasabi ng, setting spray. Siya yung unang nagsasabi ng, ng something na
kung ano yung mga something namin. Kasi wala, hindi ako ma-creative sa ganito. Wala akong maisip. Oh my gosh, naamoy ko na siya. Kojendo, parang ganun. Para siyang Japanese product naman, guys. Tapos, ito yung setting spray nga daw. Alcohol-free and mildly acidic. Izumo. Oo nga, Japanese product siya. Yun. Spa lotion. Pero spray siya. Ito siguro. Tanungin ko siya. Setting spray sabi niya. I got something pa na for YouTube daw na i-review natin. Tingnan natin. Kailan ko pa kaya ito ma-upload, diba? Ito mga i-review natin natin. Ang dami kong nakapila guys na video talaga. Kaya I'm really making a lot of... Oh, this one! I've seen a lot of things like this. And ito guys, yung Too Faced na melted. Parang naamoy ko siya. Oh my gosh, it reminds me of my childhood. Kasi parang ganito yung mga scent ng mga ano ko nun. Yung mga lip gloss ko na from Victoria's Secret. Can you see that? It's not on focus. Sorry guys, hindi siya nagpo-focus. Ayan. Yung melted. Pero, diba walang kwenta yung camera natin. Hindi nagpo-focus. Benga. Ayan. Alam nyo guys, pag Christmas, gusto ko din namimili ng mga pwede kong pang-giveaway. Ganun kasi, ano, kung sale na siya, tapos mga limited edition, mga ganun. Yung mga pang Christmas, ano nila, pa-promo nila na mga ganyan, mga set. Eto, something for your upper body. Siya yung nagsabi nito. Last na to guys. Last na. Antok na me. Oh, this one is a shirt. Alam nyo, every time talaga na nagsushop kami, meron siyang binibigay sa akin na shirt. And those shirts really fit me well. Yun yung mga halos sinusuot ko lagi. Last year, she gave me something na loose lang siya. Tapos sa likod niya, ano, para siyang see-through. And I always wore that during the summer kasi parang, wala, ano talaga siya? Presko. So, binigyan ulit niya ako ng t-shirt from Terra Nova. And it's in medium. And it has something like this. It has a mesh. Ooh, this one is nice for the leggings. Parang hindi ito shirt. Yeah, this one is nice for the leggings. Or for the pek-pek shorts. But I don't really wear pek-pek shorts, guys. Yeah, yun na yun. Ang dami. Sobrang dami niyang binigay sa akin, guys. So, if you're interested to see what I've sent her or what are the things that I bought for her, head on to her channel, and I will put the direct link in the description box down below, guys. I-check nyo yung mga yun kasi she's really more entertaining than me. Baka, ano, mas ma-entertain kayo sa kanya kasi sobrang jolly niya and sobrang yung spirit talaga niya. High-spirited with good vibes talaga. So, head on to her channel and subscribe to her. And of course, if you haven't subscribed to this channel yet, please do subscribe and follow me on my Instagram and on my Facebook. And of course, don't forget to like this video and share kapag sa mga friends nyo na mahilig sa mga ganitong unboxing. So until then, guys, I will talk to you on my next one. Bye! Mwah! Listen to my heart beat, beat, beat.